Maghuhugas lang ako ng mukha, bababa, tapos magko-coffee lang. Pupunta kaming town today para ilakad lang namin si Molly this morning. Huhugas lang ako ng mukha. Tapos, ang bihis. Ginagamit ko na pala yung La Roche-Posay na face wash. Ito. Feeling fresh. So, ito yung una kong ginagamit. Yung texture niya, yung parang creamy na milky. Yan. Ito muna yung una kong ginagamit. Tapos, ito yung sunod. So, nagdo-double cleanse ako. Magto-toner muna ako. Ito muna yung toner. Yung glycolic. So, pinakita ko na to sa skincare haul ko. Tapos, kasi kailangan, pag nag-apply ka ng hyaluronic acid, kailangan ang skin mo ay damp. Ayoko naman basain na naman yung mukha ko ng tubig. Kaya ito ginagamit ko din, La Roche-Posay na spring water. Thermal spring water. Ayan. Spray ko lang siya sa mukha ko. Yan. So, medyo damp na yung mukha ko. I'm liking La Roche-Posay at the moment. Tapos, maglalagay lang ako ng hyaluronic. Tapos, ginaganyan ko lang siya. Ganyan lang. Dab-dab. Tap-tap. Hanggang sa mag-dry siya. Tapos, yan ko lang siya mag-dry ng konti. Tapos, vitamin C. I'm ready to apply the vitamin C. And then, ito yung vitamin C. Yung pinakita. Ang bango nito. Gusto ko talaga yung amoy niya. Dab-dab. Sa serum, hindi ko siya yung swipe. Dinadab-dab ko siya. Ang bango talaga niya. Gusto ko yung amoy niya. Tapos, spread ko lang siya sa neck. Chest. Okay. And hayaan ko lang yan mag-dry. Okay, and I'm ready to apply my moisturizer na yung Olay. Ganyan lang. And then dab-dab ulit. Tapos yung tira nilalagay ko sa neck. Yun. So, sa mukha, dinadab-dab ko lang. And that's my morning routine, guys. And then go downstairs, magkakape lang, and then punta kami ng town.
vlog namin si Molly. Papakita ko lang sa inyo yung pinaka-paboritong flowers dito sa town. Favorite ko talaga to pag summer. Nagbo-bloom sila. Sa ano pala to? Sa church. Tabi ng church. Look! It looks amazing. Morning. Morning. Look. How pretty. I love this. I think this is hydrangeas, I think. Oh my god. It's my fave. Lakad-lakad lang kami. Sunday, pero tahimik. Hindi open yung church. And close siya. That's the church. There's Molly and Daddy. Walking lang. Oh, it's so nice. Madilim siya. Hindi, makulimlim siya, pero it's not cold. Tingnan natin sa town kung busy pa. Ito pala, cemetery din. Yan. On the other side. Yan. Nag-walk out si Molly. Hinantay niya ako, hindi siya ano. Kami, yan yung mga ang tawag nila, swans. Pakita ko sa inyo. Then, boat. Ang ganda talaga dito guys pag summer. And here they are. There's so many of them. Yan, busy na konti ang town. Ikot ko lang kayo. We found it. There's an area in here that Molly can paddle. And then you see people, boats. There's boat. Dito guys, may maliit na na fairground. Pupunta sila dito, I think once a year. Yan lang. Pero pang ano lang ata to pang mostly yung pang kids talaga. It's not really that big. Small baby, dada. Tingnan niyo yung mga tingnan niyo yung mga trees ha. Napaka-uniform nila no. Yung cut nila. Ang ganda ng haircut nila. You know. Tapos dyan pa. Di siya natatapos. Diba? Ang ganda ng mga haircut nila.